Ito po, ito yung pinaturo ko kanina. So yung po no, what's up sa inyo mga katukbol? Today. So for today's vlog po ay siguro ito na yung masasabi natin na it's time to do the vaccine. Opo, meron po kasi nga libreng pabaksin po rito sa mall namin. So bale dapat kahapon pa kasi may naka-appoint po yung company namin dun sa isang mall sa Dubai Mall. So napakalayo po noon kahapon, kaya hindi na ako pumunta ron. So nabalitaan namin na merong free vaccine ngayon dito sa may pinagtatrabahuhan namin na mall. Kaya dito na lang ako magpapabaksin, mas malapit pa. So kaya guys, samahan nyo ako guys mamaya, pero baka hindi ko makuha na ng video kasi bawal po yun. So siguro pasulyap-sulyap lang po tayo. So tara, let's do this! Let's go! So mga katukbol, palabas na po ako. Sana walang pila dun sa mall. Sana konti lang yung magpapabaksin para makauwi po tayo kaagad ng maaga. Yala, let's go! Ayan guys, dun tayo papunta sa may Kempinski. Andun daw yung bakunahan. Tatanong tayo dun sa guard. So guys, andun daw sa may taas yung pabaksinan, sabi ng gwardiya. So aakyat tayo dun sa may taas. So mahaba guys yung pila. Dito tayo sa pinakauli. Yan. Kantay tayo rito. Siguro nasa 50 yung mga nakapila. Pagkalipas ng ilang minuto, So yun na nga guys, natapos na tayo magpabaksin. Ayan, nagutom po ako guys at ito, kakain po tayo ng tanghalian. Kaya nag-order ako ng snap meal sa Jollibee. Tara mga katukbol, kain tayo. Jollibee din, pag may time. Paminsan-minsan guys, i-treat naman natin yung sarili natin. Ika nga, life is so short. Choose happiness. Happy ka sa Jollibee. Jollibee, baka naman.
Stuff meal lang to guys. 15 dirhams, dalawang manok, isang kanin. So guys, ito yung tinurok sa akin. Ito. Ayan. Sinopharm. Sinopharm vaccine po yung pangalan ng vaccine. So yun na nga po no, mga katukmol. So andito lang ako sa may tapat ng mall. Masarap pa kasi yung yung panahon ngayon dito sa Dubai. Malamig pa na alam mo yung parang hindi mo ramdam na desyerto dito ngayon sa Dubai kasi sarap yung simoy ng hangin. Siguro baka next month painit na yan. So ayun na nga po guys, katatapos ko lang magpaturok kanina. Ito po yung pinaturok ko kanina. So bale Sinopharm vaccine po yun, at saka after 21 days saka daw tuturukan no second dose. So sana nga effective at sana walang side effect. Baka mamaya maging zombie na ako. Gago! So bali mga katukmol, yung vaccine kanina ay libre lang po yun sa mga staff ng mall. So bali merong 3 weeks po sila na mag-i-inject doon sa loob ng Kempinski Hotel, which is nasa part pa rin po siya ng mall. So ayun, libre lang po yun sa mga staff ng mall. Meron din po sa may Dubai Mall. Dapat doon po sana ako pupunta kahapon, kaya lang yun na nga, nabalitaan namin na meron din pala dito. So dito na lang ako kasi napakalayo po nun sa Dubai Mall. Sasakay pa ako ng metro. Siguro abutin pa ng 30 minutes yung biyahe, tapos ang haba pang lalakarin dun. So dito na lang ako, at least lakad-lakad lang. So bale day off ko po ngayon, kaya yun, tinapat ko na lang sa day off ko para hindi hassle. Katulad kanina, ang haba ng pila. So sana mga katukmol, meron na rin libre dyan sa Pilipinas. Sana ipamahagi na rin sa publiko yung vaccine para hindi na tayo magkasakit, hindi na magkasakit yung mga tao dyan sa Pilipinas. Gago! So joke lang po yun guys, yung pagsumbi-sumbihan nyo kanina. Para po masaya lang tayo. Para maging masaya yung mga viewers natin dyan. Para mag-subscribe na rin po sila. Baka naman. So yun po, wala naman po. Normal lang po yung nararamdaman ko. Ito, masaya pa nga po. Yung next dose po nun after 21 days. Ayun, magme-message po sila kung saan location. Baka doon din uli kasi 3 weeks nga mag-ano sila doon, magbabakuna. So antay-antay lang po. At sana dyan sa Pilipinas meron na rin para ayun, hindi na tayo tamaan ng COVID. Para lahat na mag-back to normal na. Yun. Sige po, hanggang dito lang po yung vlog ko. Maraming salamat po sa mga nanonood ngayon. Ingat, God bless, and peace out!